Anak ka ng po. Sige, tira. Ay, bakit? Data ka gaya, may kati ah. Sige. Tira. Ay na, nagkapoy matin. Apo. Sige. Apaya? Amom dyan ang nanakura. O, ni Juan na apaya? Nasikugan gayam bakit? Sige, Kugan? nagkapoy matin. Tira ma. Kugan? Uy, nasikugan bakit? Amom na sino di nakasikaw. Sino? Sige, ani, tira ma. Nakasikog? Di tagadaya, bakit? Sige, ani. Ay, ba? Tagadaya? Tirain, gari lang. Tirain. Sino ba tagadaya? Ay, ano? Sige, sige. Mapagda. No chismis lang. Hanggang na yun ang tay ayam. Apo. Sino nga tagadaya? Anak ka ng po. 1, 2, 3, 4, 5, Kumare, baka mabaling na bumulog o isang haribo lang, kumare. Ay naapo, mare. Pasensya ka ng hanak gamin nga mabalin nga makialam iti panubok nga inted ni apo kanya. Yung sigurado, mamati ak mare nga kayam data. Kayam data, mare. Sigurado nga kayam data. Kayam data, mare.